pag-isipan kung ano ang iyong patunguhan, kung bakit ba ika'y isinilang sa mundong puno ng kahirapan. Basahin mo at pag-aralan ang banal na kasulatan, pagkat nariyan ang katotohanan, mga sagot na dapat mong malaman. Kaibigan, dapat mong pag-isipan na ang ating pangangailangan ay bilang mga bagay ng sanlibutan, hindi ang iyong at ating kalikasan. Mula pa nang ika'y isinilang, naalala mo ba't napag-isipan biglang panahon at pasalamatan ang tagapaglikha ng sanlibutan? Itaray mo ang iyong talino, mga talento at karunungan, at siya'y iyong pasalamatan at purihin ang kanyang pangalan. Kaibigan, dapat mong pag-isipan na ang ating pangangailangan ay bilang mga bagay ng sanlibutan, hindi ang iyong at aking kaligtasan. Ang iyong panahon, o kaibigan, itutukoy mo ba sa kamunduhan upang abutin ang iyong pangarap, ang kayamanan at tagumpay ng buhay? Ano nga ba ang kabuluhan kung nasa sa'yo ang sanlibutan, subalit kaluluwa mo'y manahan sa impyerno ang patunguhan? Ngayon ang araw ng kaligtasan, ibigay mo ang buhay mo, kaibigan, sa Panginoong Jesus, na sa Kanya ang kaligtasan at ang buhay na walang hanggan. Siya lang ang daan at katotohanan at ang buhay na walang hanggan. Thank you.